Anak ko, saan ka nagbibak? Amo kung ti ugali. Ibagam kayo, anak ko. Ano ti problema? Agsaw ka kuma, anak ko. Ano ti problema? Pinagsawan na kami, senyorita, nanang. Apay ka na. Ano ti bason mo, anak ko? Kaya't na nga, tulungan iso na nga. Magustuhan ni tigapsat ko. Kahit ano ti ka na? Nadagsadirik na. Saan ko nga kaya't nga aramidan niya? Himbaga na nga, agarabid ka na ti pabuspusan. Kung mapapanaw tayo no saan ko nga aramidan iti. Kaya't na. Saan, anak? Saan nga mabalinday tang mapanutin mo? Saan mo garamidin? Tapos saan mo nga bagbaga kinimanong mo day tang banag? Tama nga nun nga mit karamidin na anak ko saan kay kung mga garamid ti banag nga pagkapapanawan tayo dito balay ya. Laglagi pa mo kung mga agbas-basa kapaylaan. When lang yung isa timbaga ni senyorita. Anak. Saan mo kung mga ramidin day ka? Bayam ta siya ti garamid ti pamuspusan tapno. Saan na nga maaramid? Kapatangkon to dasi dadunyas meron ka. Laglagi pa mo saan mo nga aramidin day anak ko ang sipod ta. Agkak amang ano si pagpatalawan na kada tayo. Anak ko Monica. Saan mo aramidin? Tulungan ka anak ko. Basta't importante. Saan mo nga ibagbaga kinimanong mo dahito nawata? Nanang. Kinagan-anad kami anak ko. Ipasdik ko ti agadan. Ipagpagapong kada doon niya Esmeralda. Isudo ti mga papaadakin ka. Tauras nga makaadak ka. Sana kahit nga sawin nga pumanaw tayo ngayon di. Agsubalit ka to tila hinda kada tayo handag kulag lagitan ko man tatasaan tayo kumanga saan ka nga magkaadan no saan nga isuda. Ipagpatay kayo nga anak ko isip nga po na nga. Ano sakting patagabo kada kuwa da nagkuwayat ko lang nga magkaagal katauri si kala makaturpos ti agal no mamulit ka. Uwi na. Ikaragatak ti agadan niya na siya. Lagi pendeta anak ko. Ipagpatay ka. An ko kaya't nga pumanaw tayo dito kaya't pagtalawin dat tayo. Aging ganat saan ka nga makaadal. Kaya't ko. Noan yaman dagit impaida kada tayo. So papakan yun to umamit kada kwa dati kastilaing ta kada tayo. Agsipod tanuawan ta. Awan kamit kumay tinay. Ayan mo nagano sa nagpatagabo. Gapo kada kayo kada. Gapo kada kayo kinimanong mo anak. Agsipod ta. Amo yumit nga nasapag kay nga nauli ay tiyak mo. Awan ti katulungag ka ng bayabay kada kayo nga anak. Bumolik ka. Saan ka mga tanagan? Saan ko ti mga lawlawag? Dunya Esmeralda na ito nga problema. Saan mo ibagbagan senyora mama? Ang mga nung mamuan ni senyorita kit. Anya ba taramida na kanya? Ngayon saan nga mapugsot dito nga pangtan senyorita. Masapol nga maputed dito nga pangtana anak ko. Tano saan nga maamuan ni mamang na. Lalo laing nga agaramid. Itibanag nga pakapapanawan tayo nawatan. Sakti makaamu dito nga banag anak ko. Saan ka madanagan? Agsipod ta amudan ti ugalik. Anda nga patya ni senyorita. Agsipod ti naluluhin ti bisyo. Kit sapay ko Uy, anak. sapay ko nga namang. Kita nga madanagan mo ni ka. Basta't importante anak ko. Denggem ti palakat pikin ka. Lagaro din kay ni. Amagan ta sumangpit pa ni senyorito. Yung pinakaluto anak ko. Tanawan pagpagiluto di kusina. Kanya ito tilas kanya aramide. Diyos ko.